nakaganito lang. Tingnan nyo guys. Hindi naman siya malamig actually. Ewan ko kung anong degrees ngayon. Baka ano lang. Baka -10 lang. Pero grabe ang tindi. Ayan, palaki na siya ng palaki. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Malakas siya. Hindi ako naka-gloves. Hindi siya malamig pag nag-i-snow. I mean, malamig naman talaga. Pero, hindi siya super lamig. Manageable. Manageable. Manageable yung lamig. Ayan. Tapos, nakapambahay lang ako. Kasi day off ko ngayon. Hindi na ako nag-jacket. Pero, kaya ko